Mabuhay! Welcome po sa another Filipino episode sa howtogreatfood.com. Ngayon po, magluluto naman ako ng napakasarap na ginataang dahon ng gabi. Ang gamit ko po rito, dried taro leaves. Nabili ko sa market kanina. Tapos po, meron tayo ritong 800 grams na chicken. Mamaya i-chop ko na siya. Kailangan din natin dito ng kalabasa, 400 ml ng coconut milk, baggy beans, dried bay leaves, whole peppercorn, fresh chili, onion, ginger, chopped garlic, shrimp paste, white vinegar, fish sauce. Kailangan din natin ng konting asin, tubig at mantika. Okay guys, ang una po natin gagawin, kumuha ko ng isang lalagyan at bubuksan ko na yung ating dahon ng gabi na pinatuyuan. Tapos po, nagpapakulo na po ako ng tubig. Ang una po natin gagawin, lalagyan natin siya ng mainit na tubig para po mahugasan na rin siya at matanggal yung mga fungus sa ating dried bay leaves. Tapos po, pag hindi po nyo ginawa yung proseso na yon, meron po siyang lasa sa preservatives ng inyong gabi. Parang medyo mapakla po siya dahil tinry ko dati na hindi ko nilagyan ng tubig na mainit. Hindi po magandang kinalabasan. Kaya mamaya bubuhusan ko siya ng mainit na tubig, tapos i-strain ko siya o da-drain ko siya at mag-i-start na tayong mag-gisa. Yan po, binubuhusan ko na po ng mainit na tubig. Hayaan lang po natin siguro mga 2 minutes maximum para hindi siya ma-overcook. Dahil lulutuin pa natin siya mamaya. Okay po, nagpapainit na po ako ng aking lutuan o wok. Lalagyan na tayo ng mantika. Mag-i-start na po tayo mag-gisa. Unahin natin yung ating garlic. At sabay na rin natin yung ating ginger or luya. Hintayin lang natin siya mag-light brown bago tayo mag-add ng onion. So okay na po siya. I-add na natin yung ating sibuyas. At isasabay na rin natin yung ating laurel at pamintang buo. Gigisahin ko lang siya sandali bago tayo mag-add ng chicken. So okay na po siya. Manok naman. At this point, bago natin gisahin yung ating chicken, mag-add tayo ng white vinegar. At ang ating fish sauce. So, gigisahin ko lang siya ng mga 4 to 5 minutes. Pag medyo nag-light brown na po siya, pupunta na po tayo sa ating next step. Ngayon naman po, mag-a-add na tayo ng shrimp paste or bagoong, fresh chili, at ang ating coconut milk. Mag-a-add din po tayo ng konting tubig. At konting asin. Easy lang kayo sa asin, gawa ng maalat na po yung fish sauce at ang bagoong. Lulutuin ko lang siya uli ng mga 5 minutes. Once na maluto na po yung ating manok, ilalagay na po natin yung ating kalabasa at ang taro leaves or ang dahon ng gabi. Kailangan naman po lutong-luto yung ating manok bago natin ilagay yung ating
mga gulay. Ayan po, okay na po yung ating manok. Lalagay na po natin yung ating pumpkin or kalabasa. Lulutuin ko lang siya siguro ng mga 3 minutes bago tayo mag-add ng baggy beans. Kung wala po kayong beans, pwede rin po ang sitaw. Hindi po natin siya pwedeng pagsabayin, gawa ng mas matigas po yung kalabasa. So, ayan, uli natin siyang kumulo. Ngayon naman po, maglalagay na tayo ng baggy beans. Hindi pa po totally luto yung ating kalabasa, matigas pa siya. So, lulutuin natin yung ating green beans or baggy beans ng another 3 minutes bago tayo mag-add ng taro leaves or dahon ng gabi. Okay po, punta na po tayo sa last stage ng ating pagluluto ng ginataang gabi. Malambot na po yung ating kalabasa at ang ating baggy beans. Lalagay ko na yung ating pinatuyuan na dahon ng gabi. Pa-partial ko lang yung paglalagay para madali po siyang haluin. Pagkatapos po nito, lulutuin ko lang siya ng mga 5 minutes. Depende po sa inyong panlasa kung gusto po ninyo mag-add ng fish sauce or salt. Madali lang po maluluto yung ating taro leaves gawa ng binuhusan natin siya ng tubig na mainit. Maya-maya lang po, pwede na siyang i-transfer sa isang serving bowl or serving plate. Ito na po ang ating finished product ng napakasarap na ginataang gabi. Maraming salamat po sa panonood ng howtogreatfilipinofood.com, howtogreatfood.com. Mabuhay!